I gave you my heart. So yun guys, magbabaston muna tayo. Ang baston lang kasi yung gagawin ko ngayon is yung laylayan is ano na lang guys, is 5 and 3/4. Ayan, 5 and 3/4 na lang ang gagawin natin kasi medyo maliit lang kasi yung ano ng paa. Ayan. Ano lang siya kagalit. Tapos yung tuhod is 7.5. Kasi para ano lang kasi baston naman itong gagawin natin. Ayan. Eh, fitted lang. Gusto niya kasi fitted. Ayan. At tapos yan guys, yung pagkaguhit. Ayan. Guguhitan na natin siya sa ganyan. Guhit. Ayan. Okay. Tapos natin guhitin kasi gagamitin natin itong L. Ayan. Ito lang L. Kung meron kang L, dali na lang. Tapos ang kailangan natin itong hip curve. Ito ang tinatawag na hip curve. Ang kailangan naman natin hanggang sa punja kasi babawasan lang naman dito sa taas ng 1 inch. Kaya meron na akong ayun. Ganun ang kadali. Sukat ko lang naman ng 1 inch dito guys. Sa may punja lang is magsusukat ka lang naman ng 1 inch. Ayan, sakto lang naman. Ayun, sakto. Ayun, 1 inch. Ayan. Go ahead. I-flat mo na lang na maayos guys yung ano. Tela, yung pantalon. Ayan. Tapos maganda. Ayan. Flat na siya. No? Ayan, flat na flat. Ayan. Ayan, sabay guhit ka na lang din ulit. Ayan. Okay, ito na yung guhit natin guys. Ayan na. Okay. Kali ang gagawin lang na naman natin is, bago natin siyang ano, itatahiin na lang natin muna. Bago natin ito ikat. Okay. Let's do this.